ang Disaster Risk Reduction and Management Service ng Department of Education ay muling nagbabalik para handugan kayo ng mga mental health and psychosocial support services. Para sa elementarya, ang TALA o Tuklasin, Alamin, Likhain at Alalahanin tuwing Sabado alas 7 ng umaga sa DepEd TV at alas 8 ng umaga sa DepEd Philippines Facebook page at YouTube channel. Para sa sekundarya, ang OKKK Tambayan, online kahusayan at katatagan ng kabataan, tuwing Sabado rin ng alas 9 ng umaga sa DepEd Philippines Facebook page at YouTube channel. Para naman sa ating mga learners with disability at kanilang mga magulang at caregivers, meron tayong Kakaibayanihan tuwing Lunes sa ganap na alas 7 ng umaga sa DepEd TV at sa DepEd Philippines Facebook page at YouTube channel. At syempre, meron din tayong programa para sa ating mga personnel, ang Tayo Naman. Tulong, alaga, yakap, at oras para sa mga tagapagtaguyod ng edukasyon. Ito po ay abangan ninyo ngayong Marso. Pakaabangan ang ating mga programa sa MHPSS ngayon mayroon tayong kinakaharap na pandemya. Laging tandaan, basta't sama-sama, kayang-kaya. Kayang-kaya, basta't sama-sama. Magandang araw! Welcome sa ating tambayan kung saan tayo ay magkwekwentuhan, gagawa ng mga artworks at magsasaya! Arky! Kumusta ka? Tata! Kala ko kung saan ka napunta. Gusto kasi kitang surprisahin, kuya. Ganun ba, Arky? Oo. Arky ang tawag ko kay Ready Kid. Ay, kuya Tata, ito na pala yung mga papel na pinadala mo. Ay na. Oo, maraming salamat, Arky. Napakadami pa sapat na to. Ayan. Ano bang gagawin natin dyan? Gagawa tayo ng... Charan! Wow! Ay, bangga? Bangkang papel. Ay, sige. Tamang-tama, marami to. Oo. Pwede gumawa ng malaki, na maliit. Teka, kuya, hindi pala ako marunong. Siyempre, tuturuan kita, Arky. Yay! Game, kuya! Uy, kayo rin ha! Maghanda kayo ng papel. At tuturuan tayo ni Kuya Tata gumawa ng bangka! Tamang-tama. Mamaya, pag umulan, pwede tayong maglaro at paanurin ng mabangkang papel. Ha? Ulan? Narinig ko kasi kanina sa balita na uulan daw ng malakas, pero hindi naman bagyo. Ganun ba? Oo, tapos, alam mo, pwede tayong magunahan sa ating mga bangka habang lumalangoy sa tubig. Ano kasi kuya eh? Kasi kuya, nung sinabi mong may parating na ulan nalulungkot kasi ako pag umuulan. Ganoon ba, Arky? Yun palang iyong pakiramdam. Maraming salamat at sinabi mo sa akin, ha? Sorry, Kuya Tata. Oh, bakit ka naman nagsusorry? Kasi,
Hindi naman dapat nalulungkot pag umuulan, di ba? Dapat nga, masaya. Pwede maglaro ng bangka. Panoorin ang ulan. At maligo sa ulan. Kaso nalulungkot ako eh. Walang masama sa ating pakiramdam. Wala namang masama kung nalulungkot tayo tuwing umuulan. Okay lang malungkot kapag umuulan. Oo naman, may ilan nga akong mga kakilala na nalulungkot din kapag umuulan. Kayo mga bata, anong pakiramdam nyo tuwing umuulan? Masaya? O malungkot katulad ni Orky? O naiinis? O di kaya halo-halo ang pakiramdam? Okay lang maramdaman ang mga yon, kuya. Walang masama. Oo naman, Arky. Iba-iba ang ating pakiramdam sa iba't ibang mga bagay. Tulad na lang kapag nanonood tayo ng mga palabas, o kapag nakikinig tayo sa musika, o yung pakiramdam natin sa dilim. Ay ako, kuya. Gusto ko ng dilim. Kasi nakakapaglaro ako ng anino. Ganun ba? Alam mo, ang ibang mga bata, takot sa dilim, o di kaya naman ay nalulungkot sila sa dilim. Ako naman, kuya. Pag uulan, may isip ko kasi hindi ako makalabas. Hindi makapaglaro. Parang umiiyak ang langit. Alam mo ako, kapag lumalakas yung ulan, natatakot ako dahil naisip ko yung mga lugar na binabaha. Pero kuya Tata, anong gagawin ko pag nalulungkot ako? Alam mo ako, kapag nalulungkot ako o masama ang loob ko, humihinga ako ng malalim. Ha? Lahat naman tayo humihinga, kuya Talaga, Arky, humihinga ng malalim o deep breathing ang ginagawa ko. O ganito ha, kunwari, meron tayong hawak na bulaklak. Tapos, ahamoyin natin ang bulaklak na ito. Dahan-dahan. Hinga. Achoo! Dahan-dahan, Arky. Isa pa ha. Hinga, amoyin ang bulaklak. Ayan. At ibubuga natin ang hangin sa ating bibig. Ayan, dahan-dahan, Arky. Ayan. Parang pag hinihipan natin ang bangka papalayo. O, subukan natin. Hipan natin ang bangka papalayo sa dagat. O, isa pa ha. Hihinga tayo ng malalim. Hinga. Hipan. Isa pa. Amoy ng bulaklak. At hipan ng bangka. Ayan. Kumusta ang pakiramdam mo, Arky? Parang mas gumagaan ang pakiramdam ko ngayon, kuya. Ako din, kapag humihinga ako ng malalim o nag-deep breathing, gumagaan ang aking pakiramdam. Sige, kuya, yan ang gagawin ko tuwing malungkot ako. Pero hindi lang paghinga ng malalim ang pwedeng gawin, ha? Pwede nyo rin sabihin sa iba ang inyong nararamdaman. Pwede nyo rin itong isulat o drawing. Wow! Kaya makinig sa musika. O di kaya na may sumayaw. Woohoo! Pwede rin gumawa ng bangkang papel. Oo naman. Kung yan bang makakapagpagaan sa pakiramdam mo, Arky, ano bang gusto mong gawin? Opo, kuya. O, game! Yay! Game! Ano ba po, kuya? Sige, itlog tayo ng bago. Yan ha. Iba-iba ang nararamdaman natin sa iba't ibang bagay. Anong nararamdaman mo kapag madilim? Kapag mag-isa ka? Kapag kasama mo ang mga kaibigan mo? Ano naman ang nararamdaman mo na hindi umaalis sa bahay ng matagal na panahon? Iba't ibang bagay, iba't ibang pakiramdam. Hello! Ako si V, ang binibining kasama niyo ngayong araw sa paggawa ng likhang sini. Birthday ng best friend ko next week. Naisip ko, mas maganda kung gawa ko ang ireregalo ko sa kanya. Kaya, ito ang pop-up card.
Pwede ito gawin para sa kahit anong okasyon o maski wala. Game na kayo gumawa ng pop-up card, ihanda natin ang mga gagamitin. Ang kailangan nyo ay iba't ibang makukulay na papel, gunting, pandikit, at lapis. Okay, pili kayo ng dalawa sa makukulay na papel nyo. Ang ginamit ko ay dilaw at pula. Hahatiin nyo ito. Guguhit kayo ng dalawang linya. Pagkatapos, kunin nyo ang iyong gunting. Gupitin ang iyong linya. Tupiin ang nasa gitna. Para pagbukas nyo, lalabas siya. At ito ang itsura niya pagkatapos. Pagkatapos na gupitin, ididikit natin ang ating mga drawing. Mas makulay, mas masaya. Ito ang iba't ibang klase ng pop-up card. Yan ang likhang sining natin for the day. Patingin ng mga pop-up cards nyo ha! I-post nyo online gamit ang #BTala para namin makita natin ang mga gawa ng isa't isa. Huwag kalimutan magligpit at maglinis pagkatapos gumawa ha! Ako si Binibining B. Hanggang sa susunod na paglikha natin. Siguro ay nabutan na din ng pandemic ang birthday nyo, no? Paano nyo ipinagdiwang ang birthday ninyo? Tungkol dyan ang kwento natin ngayong araw na ito. Magandang araw mga bata! Ako si Ate Ann Sevilla, Undersecretary ng Department of Education. At ang kwento natin ngayong araw ay pinamagatang Birthday Ko Araw-Araw mula sa UP Los Baños Chikiting Stories, isinulat ni Catherine Del Rosario at iginuhit ni Kylie Piliosis. Halika, samahan niyo ako at basahin natin ang kwento. Birthday ko, araw-araw. Sabi ni Lolo Pido, espesyal ang buwan ng Pebrero. Ito kasi ang buwan ng birthday ko. Hindi naman kami mayaman, pero sinusiguro ni na lolo, nanay at tatay na maging masaya ang birthday ko taon-taon. Noong isang buwan ang ikapito kong kaarawan, pinag-ipunan talaga nila para makapaghanda kami. Sa kauna-unahang pagkakataon, may handa kaming spaghetti, hotdog, ice cream, at cake sa iisang araw lang. May kaunti ring lobo kaya tuwang-tuwa talaga ako. Matapos nila akong awitan, pumikit ako, nanalangin, at saka ko hinipan ang kandila. Masayang nagkainan ng mga bisita namin. May mga kwentuhan, tawanan, at kantahan sa loob ng maliit naming tahanan. Bago matapos ang araw na yon, nilapitan ako ni Lolo Pido at iniyabot ang regalo sa akin ni na tatay, nanay at lolo. Agad ko yung binuksan. Rubber shoes! Wow! Ang gandang rubber shoes! Niyakap ko ng mahigpit sina lolo, tatay at nanay. Sigurado akong mas nagsipag sila para makaipon ng pambili ng regalo sa akin. Ang saya ng birthday ko! Makalipas ng ilang linggo, nagising akong may kaguluhan sa aming mga kapitbahay. Mayroon daw virus ngayon na mabilis makahawa. Coronavirus ang narinig kong tawag nila doon. Mayroon na raw may sakit sa kabilang barangay at dinala na sa ospital dahil nilalagnat. Masakit ang lalamunan at nahihirapang huminga. Kawawa naman siya. Naisip ko, paano kaya makakaiwas na mahawa ng virus na ito? Sabi ni nanay, kailangan daw manatili muna sa mga tahanan. Bawal munang lumabas. Kung kailangan talagang lumabas, kailangan magsuot ng face mask. Dapat din daw iwasang humawak sa mukha, bibig, ilong at mga mata, lalo na kung hindi siguradong malinis ang mga kamay. Lagi rin daw maglagay ng alkohol sa kamay. Nakapapatay raw ng virus ang alkohol.
Tinanong ko kay Lolo Pido, paano kung walang alkohol? Halika, tuturuan kita ng pinakamabisang paraan para siguradong malinis ang ating mga kamay. Pumunta kami sa may lababo para maghugas ng kamay. Marunong po ako maghugas ng kamay, Lolo. Hindi niyo na po kailangan akong turuan. Naku, yan ang akala mo. Nakangiti namang sabi ni Lolo. Hindi ba't alam mo ang awit na Happy Birthday? Tanong ni Lolo. Tumango naman ako habang naghuhugas tayo ng kamay. Kantahin ito ng 2 beses. Pagpapatuloy ni Lolo. Sino po ang may birthday, Lolo? Katatapos lang po ng birthday ko. Ha ha ha, sabi niya. Walang may birthday, apo. Dapat kasi 20 segundo ang itinatagal tuwing naghuhugas ng kamay. Kapag kinanta mo ang happy birthday to you ng 2 beses, 20 segundo na ang katumbas nun. Sinimulan kong kantahin ang happy birthday. Una, binasa ko ang mga kamay at sinabon. Ikalawa, mga palad ko naman. Ikatlo, ikinuskus ko ang likod ng mga kamay. Ikaapat, ang pagitan naman ng mga daliri. Ikalima, mga kuko naman ang kinuskus ko. Ikaanim, ang pagitan naman ng mga himlalaki. Ikapito, kinuskus ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Ikawalo, binanlawan kong mabuti ang mga kamay at pinatuyo ang mga gamit, ang malinis na tuwalya. Ayan, apo, siguradong malinis na ang mga kamay mo. Pati ibang virus at bakterya na wala na sa mga kamay mo. Pwede mo yang gawin ng ilang beses sa isang araw. Lalo na kung sa palagay mo ay may nahawakan kang bagay na hindi mo tiyak kung malinis. Hindi kailangan ng maraming alkohol. Kailangan lang marunong kang kumanta ng happy birthday. Pabirong sabi ni Lolo. Simula noon, nakaugalian ko ng paghuhugas ng kamay. Ayoko kasi magkasakit at ayoko rin na magkasakit ang iba. Sinabi ko rin sa mga kaibigan ko, pwede rin nilang maging birthday araw-araw habang tinuturo ang tamang paghuhugas ng kamay. Masaya rin ang paghuhugas ng kamay, lalo na at lagi kong happy birthday. Ang saya! Birthday ko araw-araw. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayong araw. Anong masasabi niyo sa ating kwento? Talagang mahalaga ang naghuhugas tayo ng kamay dahil dagdag proteksyon ito sa ating lahat. Anong mga awitin kaya ang pwede natin kantahin kapag tayo naghuhugas ng kamay? Siguro yung paboritin yung mga kanta. Sa birthday natin, ang pinakamahalaga na regalo para sa ating lahat ay ang ligtas tayo at ang pagmamahal natin sa buhay. Tada! Ayan, Kuya Tata, ang dami ng bangkang papel. Tingnan mo, Arky, itong bangkang ginawa ko. Ang ganda niyan, Kuya. Hmm. Ito naman ang favorite ko. Ha? Talaga? Alam mo, Kuya, may isa na lang na kulang. Ha? Kulang? Ano yun? Yung ulan, Kuya. Ang kulang na lang ay ang ulan. Oo nga, no? Paano yan, Kuya Tata, pag hindi umulan? Malulungkot ka ba? Siguro. Pero, hindi rin. Alam mo, Kuya Tata, parang mas malulungkot yata ako pag hindi umulan. Kasi inaasahan ko na uulan eh. I-imagine ko nang pinaglalaroan natin ang mga bangkang ito sa ulan.
Pero Arky, ready ako para dyan. May hinanda akong plan B. Plan B? Ano yun? Ito oh. Sana! Wow! Batsa! Palanggana! Tama! Oo nga no, pwede rin pala sa palanggana. Oo, pwede nating punuin ng konting tubig na hindi naman natin sasayangin. At pwede nating paanurin doon ang ating mga bangka! Eh di kuya, huwag na natin hintayin ang ulan. Kasi Hmm. wala na natin ng laro. Pero magpaalam muna tayo sa ating mga kaibigan. Gawa rin kayo neto, kids. Tingin ko matutuwa kayo sa paggawa ng bangkang papel. Oo. Huwag niyong kakalimutan ituro sa inyong mga kaibigan ang mga kwento at mga artworks na ginawa natin ngayong araw na ito. At tulad ng mga talas sa kalangitan, ano man ang mangyari, mayroon kayong mga kaibigan. Hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam! Tara na, Arnie. Puno mo yung pinakamabilis. Mga nanay, tatay, at kayong mga tumatayong magulang sa inyong mga anak. May iba't ibang emosyon ang bawat isa tulad ng takot, lungkot, saya, galit, at sa paglaki nila, nadadagdagan pa ito ng hiya, selos, pagsisisi, at iba pa. Mahalaga ang mga emosyon ito sa kanilang paglago. Mahalaga rin na maintindihan nila na hindi mali maramdaman ang mga ito. Nagiging mali lamang ang mga pakiramdam na ito kapag mali ang nagiging behavior sa pagpapakita ng mga emosyon ito. Halimbawa, ang paninira ng gamit kapag galit ng bata. Hindi mali ang magalit, ngunit mali ang paninira. Kailangan malaman nila ang pagkakaiba. Kapag naunawaan nila ang pakiramdam nito, mas nagiging madali sa kanila ang pagharap sa mga ito. Turuan silang tukuyin ang kanilang nararamdaman, lalo ng preschool dahil wala pa silang bokabularyo para sa nais nilang sabihin. Ipaliwanag sa kanilang iba't ibang uri ng emosyon. Maaaring ipakita ito sa ating mga mukha. Maaari nating ipatukoy sa kanila kung anong mga emosyon ang kanilang nakikita. Bigyan sila ng iba't ibang paraan kung paano nila haharapin ang kanilang emosyon. Tulad ng lumayo muna at huminto kapag galit o masama ang kanilang pakiramdam. At pwede rin magbilang hanggang 10 habang humihinga ng malalim. Pwede ding maglakad-lakad at pumunta sa nature, kausapin sila. Para sa karagdagang materials para sa inyong paggabay sa inyong mga anak, maaaring pumunta sa link na ito. Tulad ng tala, maging gabay nawa kayo sa mga bata. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.